Hello mga tol. Today punta tayo sa Coral View sa Bataan. Relax lang. Tignan natin kung anong meron doon. Okay? So tara, see you. Drive muna tayo. Chicken pa mo. Waiting lang tayo. Ganyan 6 man. Tinake out niya yung more than 30 soldiers siya mag-isa. Ikay mo niya dahil. Kahit din lang. Wow. Ano yung makit no? At inyong basketball court. Kung si Carl B. Ano sa parking tamo kayo? Ay mga tol, dito na tayo at nakarating din tayo after almost 2 oras. Second floor up tayo. Yun. Ayan, saan tayo? Anong? Dito yan. 14 yan, 14 yan. Wow. Bango. Diyan ka na lang. Ito ko. Tingnan natin kung ano yung view dito mga tol. Tingnan natin kung may view tayo. Probably wala. Ayan. Ayan mga tol, pagkapasok mo, may pangano kasi to, family eh. Kaya lang sobra-sobra yung ating kulang pa tayo. Ilan yung kulang natin? Pangwalo. Pangwaluan to. Ayan, ito yung CR niya. Dito tayo tatae. Ayan, diba? Napakasimple. Tapos sa kabila, dito yung shower room. At least kung gusto mo mag-shower tapos may napupupo, magkahiwalay. Hindi siya ayan. At ayun lang. Tapos ito yung mga bed niya. At yung view natin hindi masyadong dito lang tayo sa in case of fire, pwede tayong tumalon, mababa lang. Ang problem lang natin dito mga tol ay wala tayong wifi at yung mga data natin ay walang connection. Mano-mano tayo dito mga tol. Kaya may DJI tayo dito, kaya lang sa atin din pala to. Kaya tignan natin sa labas baka mayroong connection. Tayo muna din tayo. August 2005 ngayon. Ayan mga tol, yung kanyang pool. Ayan, it's more fun in Morong. Ayun. Yung kanyang pool. May dala kayo mga bata. Ayan. Pwede kayo mag-swim dyan, no? Hindi masyadong mainit. Inulit ko lang. Hindi naman siya masyadong malalim. Ayun pa, oh. 1, 2, 3. Script tayo. Ilang feet to? Walang nakalagay. Ilan? I'm free! Nabasa ko mga Hi Dad, I love you. Low tide na. Oo, dako. Daming pool. Ayun pa, oh. 97 yata ito. I feel so sexy. Yan, oh. Oy, low tide. Low tide na pang full tide. Yan, yung kanyang beach. Low tide. Low tide talaga. Low tide tayo ngayon. Okay na yung low tide kaysa sa red tide. Kitang kita yung mga
Pwede tayong manguha ng ano doon. Wala man yung nagtataburakay, makalow tide na. Yung type ko talaga. Wala mami gabi. May type na yun. Ito yung malaking problema ko pagka nagsuswimming mga tol. Yung goggles, kailangan pang nakasalamin. Kasi kung wala ako salamin, hindi ko rin nakikita eh. Malamo. Kailangan mo naka-lens. So yan dito, medyo okay pa siya. Kaya hindi na ako masyado nagsuswimming kasi either mawawala ko yung salamin ko or wala, hindi ko rin makikita. Mamaya mag-island hopping tayo na isang island lang daw yung pupuntahan. Tignan natin kung anong meron doon. Tapos may snorkeling din daw. Bukan natin. 3K daw yung bayad. Ang daming mga pool dito mga tol. Kaya yan, solo-solo ng mga bata. Ayan sila solo-solo. Ayun, kay Jopper tayo. Sasakyan natin si Jopper. Abangan mo na. Kaya mo yan. Wow! Wow, tubig! Clear dito. Wala man. Ayun yung walang goggles dyan. Walang goggles yan, tingin-tingin na lang. Bili-bili po! Yan mga tol, nakarating na tayo dito sa isla. Ayan, ang ganda ang ganda ng ang ganda ng paligid dito. Sarap sana magkape dito, kaya lang walang mga kape. Wala tayong kape. Ayan ang ganda Tapos malambot pa yung buhangin doon, di masakit sa paa kahit wala ka suot na tsinelas. Okay na okay. Napakapayapa dito mga tol. Ilan lang kami dito. Walang masyadong tao. Ayan. Baka makikita tayo ng dito. Kakaibang creatures, Malapit lang dito yung nuclear plant. Saan yung mga bata? Saan yung mga bata? Siya, kaya mo mag-swim? Ano yung anino ko? Papaluin ka na ng anino ko. Ang gawa mo. Mga teddy bear. Parang dito, sarap mag-shooting dito mga tol Sarap gumawa ng movie dito. Alam, nakakatakot pumunta, baka may kung buti walang mga matchin-matchin dito Pero madaming madaming kalat mga tol Gubat talaga ayan may pa, may swing. Kaya lang baka lang ako, papaalang ako baka masugat tayo dito. May mga bubog. Siguro may datingan dito. Ayan may shower, parang inabandon na Ayan pa Ayun mga tol, tapos na tayo dito sa island na to at masaya naman. Dito ka sa gitna. Masaya. Masaya po. Masaya. Diba? Peaceful. Sobrang tahimik. Pero parang dating abandoned. Tingnan mo, may mga binawi ng gobyerno. Yun pala, binawi ng gobyerno to. Sayang naman, ganda dito. Alam mo, yung kagaya sa Boracay, kayak. Wow. 250, 15 minutes lang. Ayun mga tol, try natin yung snorkeling dito pero problem kasi. Kaya lang, ang problem kasi hindi ko rin makita Buti pa sila kapag
dahil si Philip at saka si Floyd nag-try sila na mag-snorkeling at ang lalim nun ha. Isang poste. Isang poste yung lalim. Good morning mga tol. Mag-aalmusal tayo. At, walang buffet dito kaya mano-mano. Kanya-kanyang bayad. Kaya ano ko lang, makatulog kami alas 8 pa lang dahil siguro pagod at saka wala pagod. Sana plano pa namin sanang maglibot. Kaya lang, di na natuloy Tinulugan na lang namin. And ang iingay ng mga neighbors. Tapos kanina may nagka-grinder. Ang ingay naman nung nag-a-alarm na sasakyan. May nag-alarm na sasakyan sobrang ingay. Fresh na fresh pa Doon tayo mag-aalmusal doon sa doon. Buti pwede tayo magdala ng may mga kape dito, 3 klase. At andito rin yung kauhid ng mga bata. And gatas. Papaluto tayo ng itlog. Parang peke lang yung damo nila. Pero totoo Peke ba? Ay, peke lang mga tol. Kala ko, totoo. Plastic lang. Ito mga tol. Tapos, tubig mainit. Masal natin is 1,122 lang. Compare dun sa package, pagka-buffet, mas mahal yun. 30 pesos na. Tapos na tayo mag-almusal. Yung top silog nila, yung tapa, parang tosino lang. Kailangan i-improve. Siguro kung may rating yung mga tosino, hindi tosino tapa. Kung may rating yung mga tapa, pinakamasarap yung 10. Sila 1 siguro para sa akin. Aside sa chewy kailangan i-improve syempre dapat. Di malasang tapa Di malasang tapa, parang mas masarap pa yung tosino. Kalabaw. Tosinong kalabaw. Mas masarap pa yung longganisa. Yung mas nag-enjoy ako sa itlog. Mas nag-enjoy ako sa itlog. Nakakala ko running yun pala. Tapos yung kanin, yung sinangag parang kanin na nilagyan lang ng garlic na 1,120. Mura na anyway, mura naman. Okay lang sa mga 200 siguro 'yun kasi kulang sa 200 kasi 1,1 lang Libre naman yung coffee. Actually kahit bumalik ako doon, magkape ako doon, okay lang pero di na. Swimming muna yung mga bata kasi mamayang 12 mag-check out na kami. About sa room, okay lang, sakto lang. Kaya lang sana may ref, tsaka heater. Kahit libre yung tubig doon sa mas maganda, mas convenient kung may heater ka dito, di ka nalalabas. At tsaka yung ref, syempre yung mga pagkain doon, di parang nare-ref natin. Siguro may mga salbahe kaya di na sila nagag. Then yung TV, wala rin wala rin silbi kasi walang channel. Anyway, usually mga tao nag-ano lang naman, cellphone. Ang problem, yung wifi nila, meron silang wifi kaya lang madalang lang magpakita yung wifi na di-detect tapos konting-konti pa yung nila, bar. So yun sana i-improve. Apat yung mga pool tapos may jacuzzi bawat isa. Yung sa pool wala tayong masabi doon. Yung sa pool at saka sa lugar, sa beach wala rin tayong masabi. Then separate yung ginawa namin kahapon, yung kami na island hopping, kaya lang isang island hop lang. Pero maganda yung yung island. Maganda. Dinamita. May nagda-dynamite fishing doon. Tapos nakita nyo rin sa video natin yung power plant. Tsaka yung binawi daw ng government yung yung pinuntahan natin yung island. Ang ganda doon, sayang. Okay, check out na tayo mga tol. Okay. Bye-bye na. Bye-bye.
Okay. Mula nang pumasok yung mga bata, dito ko naramdaman masarap na tulog sa ngayon. Okay, bye-bye, Shake. Ay, kasama ka ba? Yun mga tol, kagising lang natin at nakauwi kami kahapon around 1 na siguro yon. Tapos natulog at syempre dahil pagod mag-drive, no? Yung mga sakay ko naman ay tulog naman habang nagbabiyahe. Nagising ako around 8 na yata, pero natulog ako mga mag 4 siguro yon. Then nagising ng 8 at ngayon kakagising lang din dahil umaga na. Kaya yun yung experience natin sa Coral View. Ano naman, okay naman. Yun lang sa ano talaga, sa pag-check-in, which is parang natural na lang sa mga ganyan na may maiingay na mga bata. Natural na lang yun eh. But yun, yung walang ref, sana meron. Pero ano naman eh, nasa binayad mo yun eh. Nasa binayad mo naman yun eh. Walang ref, walang heater, water heater. Although pwede kang humingi dun sa ibaba para lang sana mas convenient kung meron sa room. Siguro, yun nga, yung banggit namin na baka may mga loko-lokong nag-uuwi ng mga kettle. Kaya in-stop na nila na maglagay ng mga kettle sa mga room. Okay naman, overall okay naman. Okay naman overall. At yung lugar mismo okay din, friendly, payapa, at may mga nagtitinda ng souvenir, mga tuyo-tuyo, kung ano-ano pa. So, tanong kung uulitin ba na pupunta doon? Yes, siguro ulitin pa naman. At kung i-rate ko 1/10 siguro around nasa 7.5. Kayo, rate nyo doon sa pinuntahan natin? 9-10. Sa mga bata, yung mga bata, yan yung nag-enjoy sila. Kaya yun, 10 daw sila, yung isa 9. Ewan ko kay Shake palagay ko 9 yun. Ayos naman. So that's it mga tol. Thank you for watching, and please don't forget to subscribe and hit that notification bell para pag may mga bago tayong videos, updated kayo. Thank you.